Ay, ito may charger ko, di ba ito? Basta naka sir? Naka? Ito may charger ko, di ba? Tanaw ka na. So yan guys, ito yung battery niya. Ito yung EV. Ayan. Hindi ko na likod na. Ken? Ayan guys. So tanggalin natin yung battery nito. Battery niya. Sa ilalim. Ayan. Ito guys yung battery sa ating EV. Yan o. Yeah. Lalabas na guys. Yan. So, ito yung paglabas guys. Ito yung guys sa lalim. So ito yung kinabit. So ito yung guys na ingat-ingat ng aso. Yan o. So high voltage, so delikado talaga. Buti nabuhay pa yung guys, yung aso. So okay na, na-install na. So pinalitan ni sir yung battery kasi dead na. So hindi na mag-charge. Ibig sabihin problem na yung battery niya guys. Sigurado. 12.3. Dagan niya dito sir. Tama dito. Lalain pa ka, Brad. Karon na napi bago sa mga katong Jiko. Kuha na siya, EV yapon. Jiko. Ingong ko ni mga Chinese car. Ang problema lang ano kung magdugay ba ang lifespan sa battery. 10 years man Alam mo ba? 10 years. 500,000 na siya Kung masobra ka sa 10 years, dito pa jud nagka-problema. Pusa jud ka. Maintenance. Wala mo kayo mapalitan. Sa company lang dito makapalitan. Na-install na yung battery. Ito natin. So, yan guys. So, merong 44% ating ice cream. Okay naman. Huli natin yung charging. So, sinusubukan may charge. Okay. Oh, yan. So, yan sir. Charge na. Charge. Kaslak diri mayo. Kulang na sa kwan sir. Dot. Okay. So, sub na. Okay na. Pinatol sa may kwan sa dashboard. Okay na. Ayan. Test drive. Ayan. Ayan. Okay na. Ay ka, ulan ba? Oo. Okay na guys, ang ating Jitor na ice cream. So, ayan, pata na yung battery. Okay na guys. Oh, ayan. Para na kay Konsara. Good. Mag-subscribe ka mo kay Mario. Okay.